It has been more than 6 months since we bought this DJI Pocket 2. And on this video, I will share you our on-hand experience, mga pros and cons, and the current performance itong vlogging cam na ito. Let's go! So guys dalawa yung binili namin ni Jamimi Vlogs, yung wife ko. Ito rin yung ginagamit niyang pang vlog, kaya follow nyo din siya. Congrats nga pala, 1K na siya. And naka 4K itong video na to. I-adjust nyo lang yung resolution dyan sa YouTube kasi para makita nyo yung differences ng 1080, 2K pati 4K. Ngayon, pumunta muna tayo sa cons. Kasi naka-record to sa 4K at hindi ko alam kung kailan itong makakat or masisira yung audio. Yan kasi yung problema ko dun sa 2K na 60 FPS. Pag dire-diretso ko siyang nagre-record, lalo ngayon siya na yung ginagamit ko sa mga sitcom video like this, bigla na lang nakakat yung mga clips. So if ever may problem sa sounds, alam niyo na kung sino may salarin si DJI yan. Pero ilalagay ko lang siguro dito kung mga ilang minuto nakakat yung video pag naka 4K. Second is yung windbreaker. Napapansin nyo, wala na po kami windbreaker. Nawala. Dahil hindi ganun kakapit yung kanyang magnet Tapos kung na-upload yung last video natin about DJI Pocket 2 na banggit ko nga doon na yung naibigay sa akin is baliktad yung magnet. Pero hindi ko na problema yun ngayon kasi wala na akong windbreaker. So yung third, yung casing. Napansin nyo wala nang laman. Tinanggal na namin dito yung USB, yung zoom lens. Kasi dumating yung point na nalaglag siya Munti ka nang mawala. At minsan nahalo doon sa bag kaya mas maganda alisin na lang namin para walang hassle, di ba? Number 4, itong gimbal kasi maaaring masira kapag accidentally mong napindot itong on habang nasa casing siya. Yun yung medyo kinakatakot ko minsan. Syempre, minsan pagkuha mo sa bag, di ba, nakaganon. Pagkapindot mo, gagalaw na yan Kaya ingat-ingat doon guys Yung fifth, at para sa akin, isa sa mga pinakawalang kwenta dito yung tripod. Tingnan nyo, di ko matanggal Dito sa isa kong DJI, iba na po yung tripod na ginagamit ko kasi talagang bumigay na yung aking tripod. Kaya mas maganda bumili lang kayo ng tripod kasi halos universal naman yung saksakan yan Yung pang-anim, battery life, kasi kung di nagkakamali, around 2 hours lang yung battery life nito. Ibig sabihin kung nagpa-vlog kayo ng matagal, no? Tapos tuloy-tuloy, maaaring malobat along the way. Kaya mas maganda, may power bank kayo. At yung iba, ginagamit lang to for B-roll purposes Pero para sa akin kami ginagamit talaga namin to for vlogging. At malalaman nyo yan kasi isa sa mga pros ko mamaya. Yung pang-pito, nag-overheat siya paminsan-minsan. Pero, ginagamit ko pa rin kahit nag-overheat siya. Obvious naman, no? Buhay pa rin naman siya, kaya hindi ko lang alam kung anong magiging epekto ito in long term. And last but not the least, dahil wala ng windbreaker yung aming DJI, kapag nasa loob kami ng bus, ng train, or kung mahangin, medyo maingay yung background. You can check na lang doon sa mga recent vlogs namin, both sa channel ko, pati kay Jamimi Vlogs, kung ano yung mapupunan nyo doon sa audio. Even though na-mix na namin siya or na-reduce yung noise, minsan evident pa rin. And before tayo pumunta sa mga pros natin, sa mga susunod na video, i-share ko lang yung performance nitong DJI based on our recent trip sa Japan and see for yourself kung ma-amaze ba kayo or madi-disappoint. Okay? Mic off, mic on camera. Ayan. So, naririnig niyo ba ako? Mic on, ito siya Ayan, so directional siya. So, naririnig niyo ba ako? Watching that performance video, i-share ko na sa inyo itong pros. Which is, obvious naman, di ba? Yung quality nitong camera, grabe, ang ganda, di ba? Sobrang linaw, baka pati mga pores ko kitang-kita na dito Para sa akin lang mas maganda pa siya. Yung quality ng video niya sa mga mamahaling action cam, mamahaling mga bulky na camera. Kaya talaga, para sa akin, this is one of the best quality video na nakita ko. Tapos, yung number 2, lightweight
pa at hindi eye-catching. Bagay na bagay sa aming mga introvert. Tapos, lightweight nga siya, hindi siya nakakangali sa public, oh. Diba? Ganito lang siya. Halos, kasi laki lang ng aking kamay. At pag inilagay mo siya dito, kahit hindi above the head, di mo alam na nagbo-vlog na pala, diba? Kaya maganda to para sa mga introvert, guys. Yung number 3 ko, yung gimbal. Kung napansin nyo, guys, lagi ako naka 60 FPS sa mga videos ko. Pero hindi siya ganun kagalaw, diba? Kasi even naglalakad ako, depende sa settings nyo kasi may tatlong settings to eh. Yung FPV, follow, pati tilt lock. Kung naka-tilt lock ka at follow, malamang sa malamang, very steady talaga yung gimbal o yung video mo. So yung number 4, sobrang liit nga. Kasya siya sa bulsa. Kaya lagi namin siya bit-bit, lalo kung may handbag ka. Ready ka na kumuha agad ng clips. Kasi kukunin mo lang siyang ganito eh. Pindot mo yung on, tapos tatlong pindot dito, ayan na. Kumukuha na ng video. Unlike pag mga bulky camera, di ba? Ang dami pang setup, o kaya yung mga action cam, na minsan ang lalaki pa ng mga tripod, di ba? Dito, yun na, swabing-swabe lang. And last but not the least, ito bagong discovery ko, vertical mode. So perfect ito kapag kayo ay magti-TikTok, mag-shorts, o reels, tapos gusto niyo ng magandang quality. Ang gagawin nyo lang, for example, is magsa-selfie kayo ng TikTok, isa sideways nyo lang. Vertical mode na po siya. Yan, no? Pwede na akong sumagot sa mga comments sa comment section below. Yan. Pero overall, satisfied talaga ako dito. Ang dami kong cons, pero yung pros outweighs that cons. Yung pagiging handheld pa lang niya. Tapos napakaganda yung quality ng video. Para sa akin, sulit na sulit yung binayad ko dito sa DJI Pocket 2. And guys, if you want this kind of video, let me know in the comment below. Thank you for watching.